Okay, good morning mga idol. Ito yung kategorya namin tuwing Miyerkules. Umpisa na ang aming kategorya. Tutok lang ulit tayo mga idol. Sige. Okay. Last 15 laps. Ingat lang ha. Thirty up category. Halo ang 50 above. Grabe itong dalahan. Ang tulid. Hindi pa napapagod yung mga yan. Harapan ko pala si Alfred. Yun. Bong welder. Saka si Archie nasa likod. Pakiramdaman pa kung anong mangyayari. Okay, last 14. Yun si Mike. Lumabas din. Ingat lang mga idol. Umagal ng konti, bakit kaya? Mamaya ito magkakabanatan. Yun, mukhang may binabala si drunken cyclist. Habang si Alfred si Archie, nag-aabang lang sa likod. Mag-ayos pa nga ng pedal yan eh. Ayan o. Nakatanaw-tanaw pa. May binabalak. O yun o. Ayun, lumabas si drunken cyclist. Ako ng grupo. Walang makawala. Dala-dala pa rin ang grupo. Kuya Percy, nag-aabang din. Yan, umunat. Last 13 lap. Umagal ulit.
Ingat lang. Hindi putulin. Ha? No. Ano yan yan? Puputol tayo.
Try mo na, Eng. Gaya. Wala na magpapalit dyan. Hindi rin na buo.
Let's go back. Sige. Labas. Wala na.
na habulin. Medyo na habulin. Ah. Sana sa tumada ako. Ah. Parimbok! Sa'yo yun! Sa'yo! Sige si biker dong. Oo. Hindi tumagos. Ang lakas talaga ni boss. Congrats boss! Konti pa, magagabay na kita, focus. Ayan. Sino kumuha? Si Kamingaw. Or si Kamingaw. Hindi ko alam sa rimate yan kung sino nakakuha. Tanong natin dito kay may cycling diary. Coach, sino second? Si? Boss Vince nga pala, second. Third si? Si 1, 2, 3 lang pala kukunin. First si Kamingaw. Second si Boss Vince. Third si Mapa. Mapa Formula. Salamat mga idol. Natapos na naman natin ang karera ngayon. Ang lalakas. Ang lalakas ng mga kalaban. Dito mga tayo. Baka sana ay magpa-babat.